0917. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo magtanong sa CMD Bicol. Sa CMD Bicol, si Nurse Erlaman po ang sagot natin dyan. Okay? So, maraming salamat sa mga nag-avail ng ginawa natin na free health consultation last February 28. Salamat po sa inyo. Oo, tried and tested ang ating mga products. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga U4 operation na save natin sa operasyon. Okay? So kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating Power 5 from A to Z mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, yan sa inyong lahat. Ito uli yung aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Yan po ang ating text hotline. Of course, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. We need retailers, we need business partners. Opo, napakalawak ng ating market, kaya gusto ko talagang i-share po sa inyo. Just connect to us, especially kung kayo mga sari-sari store sa inyong lugar o kaya dati kayong mahilig mag-business o connect to us para po kayo ay matulungan dito sa ating negosyo na to. Marami na po. When it comes to product, hindi talaga kayo mapapaya dahil tried and tested ang ating mga produkto. Kaya sinasabi ko madalas na with our products, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Pero ngayon, isa muna ang kwento ng kagalingan paano sila natulungan ng ating produkto. Pakinggan po natin. Okay, nandito kami ngayon sa Cloud9 para sa aming training. Nako, andito nagdadatingan na ngayon yung mga delegates dito sa aming training dito sa Cloud9 in Antipolo City. Pero gusto ko muna pagpiestahan itong mga galing sa Singapore Cruise, mga leaders ni Health Code International. Ito ngayon mismo sa aking harapan. Siya na lang magkwento. Ano ba ang experience nito? Actually, napakasipag ng taong to. Ano ba yung experience niya ngayon sa Singapore Cruise? Ma'am, good morning. Pakibanggit lang pang pangalan, taga saan, at ano yung experience mo sa Singapore Cruise? Okay. Ako po si Marites de Luciento, si Stakis ng Mandawi. Ano talaga, ang ganda. Gagaling lang namin kagabi. Almost 3 or 4 days na tamamel, no? 4 days and 3 nights kami nakastay doon sa Singapore. At amazing talaga. Ang laki talaga ng barko ng cruise. Royal Cruise, Royal Caribbean Cruise. Yun talaga ang natatak na pinaka. So, iba talaga ang Health Code International. Sa buong buhay ko, siguro pag hindi ako nakasali dito, hindi talaga ako makasakay ng ganito. Sobrang saya talaga. So, thank you HCI, Sir Edward, thank you po. Sana maghataw tayo para kayo na din ang susunod sa amin. Okay, so napakaganda. So exciting talaga. Grabe ang experience namin. More than 20 delegates from the Philippines na nag-enjoy ng Singapore Cruise. Ay, grabe talaga. Parang ang mga nandun talaga yung mga rich, mga mayayaman. Pero nakasali tayo doon sa era anyway. Opo, na-experience namin po yung grabe yung mga magagandang pagkain. Ay, masasarap na mga pagkain. Hindi na natin alam kung paano natin kakainin yung mga yon, pero enjoy talaga. It's really a great experience. Pero ito si Ma'am Tess, talaga matagal na rin tayo magkakilala, Ma'am. Pero gusto ko malaman, Ma'am, ano ba yung personal experience mo? Kasi bakit kami nandito sa Health Code? Of course, because of our powerful product. Sigurado ako meron ka rin magandang experience. Kaya nandito ka rin mula noon hanggang ngayon. So, Ma'am Tess, yung personal experience about our products po. Totoo yun. Totoo nga. Kaya nagstay ako dito sa HCI kasi ang ganda talaga ng product. Ang ganda. Kasi ako isa akong business woman, stallholder ako sa Mandawi. Nagbibinda ako ng karne pagkatapos yung lifestyle. Kaya nga marami
dumami ako. Masakitin talaga ako. Oo, asthma, may high blood, may mayuma pa. Hindi ko akalain ang product ng HCI CMD, ito talaga nagka-correct sa akin. Ang kagandahan pala, ngayon, 2015 ang na-experience ko sa kapatid ko. Alam niyo ba? Kaya nga sabi ko sa Lord, siya ang nagawa ng paraan na para bang binigay siya ng material na tulong sa atin ng isa't isa kasi last July 2015 yung kapatid ko inatake ng diabetic, umaabot ng 538, yung BP niya is 240/140. Hindi ko akalain doon sa emergency room anong matulong ko sa kanya kasi parang papunta na sa comatose, pero ginagawa ko ko ni Lord itong minatriya tong tabang ng CMD, hinaplos ko kasi bawal magpatak sa kasi nandyan sa emergency room. So pinahaplos ko sa mukha niya lahat ng katawan. Akalain mo in seconds yung niya nawiwiwi, nagbabalik ng normal. Pagkatapos CT scan ang result, may blood clot siya ng 48 cc. Hindi ko akalain sa tulong ng CMD natin, pinatransfer ko siya na ibang ospital para makainom ko siya ng CMD. Hindi ko pa nakapunta doon, pinatransfer sa ibang ospital. Nilagyan ko ng 60 ml na water, pinatakan ko 200 drops ng CMD. Hindi ko akalain. Pang 48 cc. After 5 days, sinitiskan uli, nagdat na lang. Ang ganda talaga ng product, no? Ang ganda. Ngayon, sa totoo lang, hindi na operahan ng kapatid ko. May na-stroke siya, pero biro, i-compare mo sa case ng ganon. May nakita ako yung case na gano'n na 48cc pinaoperahan. Ngayon, parang gulay. Pero yung kapatid ko, ako talaga ang nag-decide na hindi operahan sa tulong ng produkto natin. Pero hindi mo akalain, hindi siya na-operahan. Ngayon, nagbabantay sa apo niya. And God grace. So, sana ito totoo laga ang tinetestimony ko. Sana gumagamit kayo hindi umaabot kayo ng atake. Prevention is better than cure. Totoo. So, Ma'am Tess, Ayun, ang napapakinggan natin, Ma'am Tess de los Cientos, kung paano nakakatulong sa kanila yung ating produkto. Hello kay Ma'am Mariel Gasillos, dyan sa area ng Barongan, Zamar, okay? So, anyway, sa mga listeners natin, kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI, CMD, CBF, ang ating Cell Bio Juice, ang ating peptide, at ang ating, Cell Bio Juice. CBF or Cell Bio Food. Yan po ang Power 5. Tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save sa operasyon. So, eto ngayon, ipagpatuloy natin ang interview kay Ma'am Tess de los Cientos. inyo po, lahat na ba kayo gumagamit ng ating product? Oo, kasi yung ina ko, for the start, nagamit siya ng CMD, pang ugod-ugod. Parang 68 ata yung edad niya. Ngayon, 76 na siya, 78 na nga. May cellphone na siya. Dati wala siyang cellphone kasi maghanap siya ng yung enchos niya. Baka hindi niya. Ngayon, hindi ko akalain, nag-iinom siya ng CMD, patakpan, nilagyan ng tubig. Ngayon, wala na siyang tungkod, lumalakad. Oo, parang bumabalik ang niya, energy at saka lahat talaga. Pero mas maganda talaga yung natin, yung lifestyle natin i-change din natin para mas mabisa talaga ang epekto ng HCI CMD. Yan. Pero sa'yo, Ma'am Tess, kanina may mga nabanggit ka sa akin na health problems. Lahat ba yan natulungan ng product natin? Oo nga, sa totoo lang, 3 years akong nag-calci block. Yun na nga, 3 years akong
akong nag-Calciblock. Since 2005, nagamit ako ng CMD. Nag-start ako ng Calciblock ko is 2002 until 2005. So almost 3 years. Paggamit ko ng CMD, hindi ko akalain, ilagay lang ng water. Ako talaga ang nag-observe. Pagkatapos until now, wala na akong maintenance. Yung hika ko, yung asthma ko, nawala din. Amazing talaga ang product natin. Yung mayoma ko that time, 2005, may mayoma ako, dinayagdose ako ng doktor, may mayoma ako. Sabi ng doktor na wala daw gamot na makapaano sa mayoma. So, kailangan mag-matured operahan. Hindi ko akalain na wala. So, para as amazing talaga ang product namin. Kaya try na kayo. Yun nga. Kaya alam mo, di ba nung nakilala kita before, hindi ka naman ganyan ka-glow, Ma'am Tess. Ngayon talagang glowing talaga. Totoo pala yun na pag ikaw ay user ng ating Power Trio, ang ating CMD, CBF at ang ating Supreme Juice, you will also experience that 15 years younger. Na-experience mo ba yun? Oo, ngayon bata na ako. Hindi na 20 yata. So sabi nila, iba talaga ang magamit ng Power Trio kasi yung product natin ay para sa cells, di ba? So kaya nga, kung anong mga cells na damage, isa yun na dahil sa lifestyle natin. Kaya nakita ko, nagbo-blooming din ako. Ayan, Ma'am Tess, ito po ay maririnig sa Bicol Region. And of course, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ay, kayo lahat, subukan nyo ng produkto namin, ang HCI Power Trio. Ang ganda talaga ang bisa. Alam nyo ba, nandito ako kasi gusto ko lang makatulong. Sana naman gumagamit kayo, wala kayo atubiling gumagamit ng product na ito kasi marami na proven and tested na talaga. Kaya nga, ako po si Marites De Luciento, si Stakis ng Mandawi. Since 2005 until now, nandito pa ako sa HCI dahil sa kaganda ng product at saka ang ganda talaga ng kumpanya namin. Ayun, di ba? Oo, tried and tested ang ating mga produkto. Hello kay Sir Nems Flora sa Technical Department ng DCGB. Okay? So, sa inyong lahat, reach out for us. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Huwag niyo pong intayin na lumala ang inyong mga sakit. Prevention is always better than hospital bill. Okay? So anyway, ito, medyo maiksi lang tong isang ipa-play ko para makonsume pa natin yung oras. Basta anyway, kung may mga tanong when it comes to health, basta i-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo sa 0939-904-0717 at ito ituloy natin isang kwento pa ng kagalingan paano siya natulungan ng ating produkto. Okay, meron ako dito. Andito ngayon ako sa Catbalogan City para mag-conduct ng health orientation dito sa mga taga-Catbalogan. Meron ako dito sa harap ko mismo isang natulungan ng ating product. So, ma-interview nga natin para ma-share din niya ang kanyang magandang experience sa paggamit ng ating HCI product. Sir, good morning po. Sabihin mo lang sa akin pangalan, edad at taga-saan kayo. Ako po si Francisco Berber, taga Barangay Irina, San Samar. Ang edad ko ay 70 anyos. 70 years old. Tatay, ano yung health problem mo nang napunta ka sa CMD office? Ang problema ko ay yung bukol sa leg ko, thyroid. Ilang taon na ba yan na tinitiis mo? Mula ng 2002, 2003. Oh, medyo matagal na ano, tay? Nang nakaraan na August, September, lumaki na ito. Kaya hindi ko na matiis. Kaya nabalitaan ko ang CMD product, nagpunta na ako dito sa Catbalogan. CMD. Okay. Nung anong mga product namin ang ginamit nyo, tatay? Yung CMD, May CBF, Saka Supreme Juice. hindi pa nga ito hindi pa. Okay. Nung nagtitake ka po ng ating CMD saka CBF, ilang araw mo naramdaman yung pagbabago? Naubos ko ang yung 1,000 na drops. So medyo mayroon na akong Pagbabago. pagbabago sa aking pakiramdam.
hindi na sumasakit at saka nakakatulog na ako ng kaunti. Tapos, nagumpisa na siya ng paliit hanggang sumunod na buwan, pangatlong buwan, pangapat, lumiit na. So aside ng bukol na yan, tatay, nakikita ko talagang lumiliit na nga talaga. Sabi mo malaki yan before. Ngayon, ano ba, kalahati na ba yung size o ano sa tingin mo? Sobrang kalahati ang sobra. naalis. Talaga, Oo. grabe. Kasi dati hindi ako makayuko, pababa. Grabe. Nakatingal lang katapos sa loob ng isang buwan, ang pagkain ko lugaw. Katapos hindi ako nakapagsalita. Kasi naipit na yung vocal cord ko. Ay, grabe. Ipit na. Ngayon, lumabas Kaya, yung boses. pagka November, nagkabusis na ako. Ay, very good talaga. So ayan, lumabas na talaga yung boses mo. Di ba, tatay? Akalain mo yan, dati hindi ka nakakapagsalita. Walang boses na lumalabas. Pero ngayon, na-i-interview ko na siya. Nakakatuwa talaga. Pero aside nung problema mo na bukol, tatay, may iba ka pang health problems na natulungan ng ating produkto? Ay, yung high blood ko. Oh. Dati, umaga't hapon ang pag-inom ko. Oh, Ngayon, wala na. Wala na. Nag-normal na? Nag-normal na yung dugo ko. Okay, very good. Ano pa? Ay, yung pag-removal ko, Bowel bowel movement, Na-regulate? na-regulate na. Tuwing araw na. Ay, bakit ba dati ilang araw? Kadalasan 3. 3 bago makapagbawas. Ngayon, araw-araw, very good talaga. Anong masasabi mo ngayon? Sa tingin mo, ba sa'yo ay, malaking tulong talaga ang ating product. So, anong message ma-share mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ang ma-advise ko lang sa pakinig na subukan nyo ang CMD product dahil malaking tulong talaga. Ito kung hindi ang CMD, ewan ko lang ano na ako ngayon. Kasi ang liko dati talagang masakit. Hindi ako makatulog. Lalo na kung mainit ang araw. Kaya sa mga listener, subukan nyo. Pag kayo magkatubili, pumunta kayo ng CMD, pa-examine kayo. May doktor naman kami. Okay, tatay, kunin ko ulit yung pangalan nyo. Ako po ay si Francisco Berber, taga Barangay Arena, San Jose, Samar. Ayan, maraming salamat po, sir. Ayun, sa mga listeners natin, tried and tested ang ating mga produkto. Huwag niyo po hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices because our products are tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Okay? So, dito na tayo sa mga CMD centers and active distributors sa area ng Catbalogan. Hanapin lang CMD Center at 5391, second floor del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore, Ma'am Delia F. Sor, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Bathan, Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Jusel's Garden. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, Infront Labo District Hospital, Helen Valenzuela, Infront Canoreco, Bato Balane, Jolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon, at sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters Carinderia, sa Daet Public Market. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte.
Sa Camarines Sur, hanapin lang sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dortre, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Gawa, Camarines Sur. LNL Building, Bulalako Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Kati sa Silbi, Nanuhan, Karamuan, Camsur. Sa area ng Catanduanes, hanapin lang Ma'am Salve Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. At may Nab Wellness Center tayo sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gugun Sirangan, Vera, Catanduanes. Helen Torripalma, Rosalina Torripalma, San Roque, Batu, Catanduanes. Julie De Luna, Barangay Maysuran, Karamuran, Catanduanes. Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, CM Destaques Center, 2nd floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro, taas ng Fast Cash. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Rosemary, ayan. Ma'am Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar Sorsogon. Roger Obia, San Antonio, Pilar Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Casilia, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Cristina Baldo, ACM Building, Corner, Burgos and Rizal Street, Sorsogon City. Sandra Mortega Frio, sa Butika, Bretison Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Richelle Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front, Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricelia Masares, Purok 1, Baskaran, Daraga Albay. Liana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga Albay. Ma'am Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City. Sa 1st District, Obalbay. Mr. Raymond Des, 156, Carbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, 2nd floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City, Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Ma'am Michelle Biesca, CM Destaques Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Marivic Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. CMD Office, ayan, dito sa Legazpi. Ang aking center, CMD Office, Arnab Wellness Center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Llaneta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquelador, Morok Borocan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bogtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itbama nito. Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itbama nito. Nelita Vibal, Purok 2, San Francisco, Santo Domingo, Albay. Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Diabanes, Kedako, Daraga, Albay. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Subayo, Legazpi. Liza Longasa, Zone 1, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison,
Purok Legazpi City. Adelpha Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Saunya Pereña, Purok 4, Common Kamalig at sa ground floor ng Kamalig Market. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common Kamalig Albay. Jocelyn Navarro, Purok 3, Taluto, Kamalig Albay. Florenia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan Daraga Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Okay, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro Daraga Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuan East, Legazpi. Cindy Toledo, Icardo. Odell Store, Bangkeruhan, Legazpi. Jesslyn Asyado, Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City. Vanessa Icardo, Buena Vista, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Panipoy, Kamalig Albay. Anding Asopardo, Infront Buyuan Elementary School. Refuyos Drugstore, Pantaw Libon. Sardeñas Store beside LBC, Ginubatan. Asuncion Liana Resas Store in Inamnan Grande, Ginubatan. Ami Canseco, Market Site, Uwas, Albay. CMD Office, ground floor, Kililan, Biling, San Jose Street, Now, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agrivet Supply, Mercado Villar, Albay. Mariel Sabasa, Barian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. Hilary Halde, So 9 Days Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Nora Napod, Ginubatan, Public Market. Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawad, Kamalig, Albay. Ma'am Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkeruhan, Legazpi City. Maylin Salvacion, Purok 3, Tamauyan, Legazpi City. Gire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. And of course, hindi lang good health ang sinishare po namin sa inyo. We share to you people the business side of Health Code International. We need retailers, we need distributors. Very wide market tayo when it comes sa health. 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health. So, sila po ang dapat natin ma-reach out. Prevention is always better than hospital. O kung kayo, saan kayo gusto nyong alagaan kayo? Sa loob ng ospital o sa labas ng ospital. Siyempre, mas masarap pa rin alagaan ng health sa labas ng ospital. Kasi pag sa labas ng ospital, ibig sabihin, marami pa kayong magagawa kahit may mga karamdaman kayo. At ang goal natin is ma-rejuvenate ang inyong mga kalusugan. No? Diba yung bang marami dyan umiinom ng mga synthetic drugs, ilan ang iniinom niyang gamot, pero andyan pa rin ang iyong mga sakit. Dito, unti-unti, mapapansin nyo yan pag finalo nyo yung guidance, paano gagamitin yung product at paano yung tanggalin mo yung mga hindi kailangan, mapansin mo yan. Gumaganda uli ang inyong mga kalusugan. Okay? So, ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Then ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.